Good day, everyone. In this video lesson, we will talk about intellectual property, copyright, and fair use, and its relevance to legal, ethical, and societal dimensions of media and information. I am Sir Gerald, and please subscribe to my YouTube channel at Science Sensei TV. And you can find me at my Facebook account at Super Science Sensei and my email account at gerald.marto01@deped.gov.ph. Okay? So, in the picture, you could see a man wearing mask. Alam ko, familiar kayo sa ganyang klase ng mask dahil maraming mga TV shows and ideas ang nakakabit dyan. No? Like yung sikat na Money Heist at yung film before na V for Vendetta. May mga memes na rin na lumabas sa pic na yan. Okay? So, yung mask na yan na nakikita nyo sa screen, yan ay nagamit specifically sa isang TV show na pinamagatang Mr. Robot. I do not know if you are familiar with the story of Mr. Robot, pero it follows Elliot, isang introverted pero magaling na programmer. So tuwing umaga, isa siyang cyber security engineer at tuwing gabi, isa naman siyang vigilante hacker. So ano yung hinahack niya or sino yung mga hinahack niya? Isa sa mga pinakamalaki or bigating na-hack niya ay yung company kung saan siya nagtatrabaho kasi yung company na yon ay corrupt and gusto niyang syempre matigil yung ginagawa ng company na yon. So, yung kwento ay umiikot dun sa adventures niya kasama yung mga friends niya para i-take down yung company. Okay? So, yung mask na yan sa internet, it actually symbolizes internet hacking, isa sa mga illegal activities na pwedeng mangyari sa cyberspace. Okay? So, pag-aralan muna natin itong mga terms na ito, no? Yung nakita natin kanina, like intellectual property, copyright, and fair use. Ano nga ba ang intellectual property? It's any product of human intellect that is protected by law from unauthorized use by others. So, ano-ano mga kasama dyan? Ito yung mga creative property natin, including writing, music, drawing, painting, photography, and film. No, so, yung idea kasi, sobrang daling nakawin yan, lalo na at nasa digital age na tayo. So, there are laws protecting intellectual property and yung laws na yon ay nagfo-fall into 4 categories. Una, yung copyright, alam na natin yan, naririnig na natin yan. Pangalawa, yung patent para sa mga invention, no? Pangatlo, yung trademark, yung kung sa mga logo makikita nyo may TM na nakasulat sa dulo, that's trademark, and yung mga trade secrets. Okay? Copyright, we will explain that thoroughly later, pero sa madaling salita, it is the right of first publication. Okay? And yung fair use ay yung mga guidelines that enable individuals to use copyrighted materials for academic and entertainment purposes. Uh, may mga ano yan, advantage yan sa atin, sa mga educators na katulad ko o sa mga estudyante na katulad nyo. Pwede tayong gumamit ng mga picture basta ma-cite natin ng maayos and maipasa natin para magka-grade tayo. That's under under guidelines ng fair use, okay? So, yung mga intellectual properties, copyright, and fair use, lahat yan ay common scenario sa cyberspace. Ano nga ba ang cyberspace? So, the simplest definition of cyberspace is the environment of the internet. Cyberspace is said to be the environment of the internet. It also means anything associated with the internet and the diverse internet culture. Okay, so according to the study published by Martin Hilbert in Science, that's according to Hilbert and Lopez in 2011, 95% of all information existing in the planet is digitized, and most of it is accessible on the internet and other computer networks. Kaya need talaga ng mga safeguards such as right to intellectual property and cybercrime law para maging safe ang cyberspace sa lahat ng user. No? Personally, I cannot emphasize enough the achievement and contributions of the internet that has been shared to humanity. Pero alongside with these contributions and achievement,
nandun talaga yung possible dangers and issues sa paggamit ng internet. Examples, gambling, no? Lately nauuso yung online sabong, di ba? Bullies, avatars, identity thieves, yung mga porn sites na yan, illegal activities, illegal downloads, hacking, and sexting. Predators, may mga online selling of drugs rin na nangyayari sa internet. Okay? So, ano-ano nga ba yung ibang sample ng cybercrime offenses? Una, child pornography. So, child pornography refers to any content that depicts sexually explicit activities including or involving a child. Sino nga ba yung child? Sa definition natin ng sa ating batas. So, sa Philippine law, ang child ay yung mga taong or yung mga batang um, 18 years old or below 18 years old, or pwede rin silang yung mga over 18 years old pero hindi nila kayang protektahan ang kanilang sarili. Okay? Kasi maaring meron silang um, hindi maayos na pag-iisip or hindi okay na pangangatawan. Sila yung mga kinoconsider natin na child. So, another is yung identity theft. Identity theft, ito yung gagamit ng personal or financial information ng iba para manloko or makagawa ng illegal na transaction. Okay? Illegal access to data. Ayan, like illegal downloading of data and yung sa mga torrents, okay? Libel, or paninirang puri, di ba? Cyber squatting, ito yung it is an act of registering a domain name of interest to someone else in the hope of selling it for a profit, no? For example, in 2015, si Taylor Swift, no, binili niya yung domain na taylorswift.porn at taylorswift.adult. Ito ay para maiwasan yung cyber squatting kasi pwedeng isang private individual, no, para magkapera ganyan, pwede siyang gumawa ng isang site na pangalan ng taylorswift.porn. So parang clickbait 'yan. Kapag nakita ng mga tao, may porn si Taylor Swift. Yan, pwede nilang mai-click. With that, maraming visits ng kanyang site. So pwede siyang magkaroon ng pera doon, no? So para maiwasan 'yon, si Taylor Swift mismo ay bumili ng mga domains na yun nga, yun nabanggit ko, taylorswift.porn and taylorswift.adult para hindi na magamit ng mga may planong mag-cyber squat sa kanya. Okay? And dahil sa nagiging dependent na tayo at talagang dumarami na ang virtual identity sa Pilipinas, naipasa ang RA number 10175 or yung Cybercrime Prevention Act of 2012. No, it is a law in the Philippines approved on September 12. It aims to address legal issues concerning online transactions and internet use in the Philippines. Okay? Okay. So let's discuss the terminologies related to legal, ethical, and societal issues in media and information. When we say legal, is related to law, and ethical is the moral dimensions of the subject, what's morally right or wrong, and societal, of course, is related to community. Okay? So let's first discuss the term copyright. So copyright is a legal device that gives the creator of literary, artistic, musical, or other creative works the sole right to publish and sell that work. No? So siya lang, halimbawa, nag-produce siya ng kanta or gumawa siya ng kanta, siya lang ang may karapatang mag-publish or magbenta nun, no? So yung mga copyright owners, they have the right to control the reproduction of their work. Kasama na yung mga payment na possible nilang matanggap dahil sa pag-reproduce ng work nila. Violation of copyright is called infringement. Okay? Si YouTube, kapag nag-upload ka ng isang video na gumagamit ng music na copyrighted, nade-detect niya yon. Tapos binibigyan kanya ng notice, no? Meron dong tinatawag na copyright strike, no? So
Magbibigay rin naman siya ng idea kung paano mo maiiwasan or paano maitatama, no, yung nangyaring pag-upload mo ng may copyrighted music or any element, no. May mga suggestions siya kung anong gawin, tamang gawin para maitama mo yung nagawa or na-i-upload mong may copyrighted music. Okay? So, ganun din si Facebook. Nagbo-mute siya ng video kapag na-detect niya na yung part ng vid ay ginamitan ng copyrighted na music or element. Okay? So next is plagiarism. Plagiarism is an act of using or closely imitating the language and thoughts of another author without authorization. So the representation of that author's work as one's own as by not crediting the original author, no? So lagi natin 'tong naririnig sa research class saka sa mga subjects na gumagamit ng reading materials such as reading and writing. Na every time nagagamit ka ng references for your study, you have to properly cite your sources. Kasi sa citation and referencing, maraming benefits dyan. Una, you are showing to the reader na credible ang source mo. Okay? And therefore, credible ang mga sinusulat mo at binabasa nila. And pangalawa, ginagalang mo yung intellectual property nung may-ari ng ginamit mong konsepto. Okay? So, isang sample ng medyo controversial na plagiarism ay yung nangyari noong 2013. UP student Mark Solis plagiarized a photograph entitled Neptune of the Sea. Yung nakikita niya dyan sa screen. Ito ay talagang ginawa ng isang social worker sa Brazil na si Gregory John Smith. Sinabi ni Solis na kanya yung photo na yan and then sinubmit niya yan sa second Calida Humana National Essay Photography Competition na inorganize ng Embassy ng Chile dito sa Pilipinas. Okay? So, he actually won first place. Pero nung nalaman ng organizing committee yung nangyari, hindi ibinigay ng Chilean Embassy yung award kay Solis, no? Ang award ay $1,000 at airfare ticket papunta sa Brazil at sa Chile. So, yan, na inamin ni Solis ang kanyang nagawa and nag-apologize siya sa Embassy of Chile at kay dun sa original creator, kay Mr. Smith. Okay? So, as punishment, si Solis, nag-manage siya ng isang football program for street children at the Baclaran Church in Pasay City. He also worked to promote a book on Kalidad Humana. Okay? So, yun ang nangyari. Another crime or term na related sa cyberspace ay cyberbullying. So it takes place online by using cell phones, computers, and tablets over communication tools including social media sites, text, messages, chat, and websites. So alam naman natin ang mga example ng cyberbullying. Ano? So yung mga remarks na sobrang degrading na sa pagkatao, no, or naapektuhan ka na, hindi ka na makatulog, yung mga comments, mean comments ng netizen, no, so that can be considered as cyberbullying. So itong example na to, pakinggan muna natin. Itong video na to ay nakunan way back 2012, okay? Ano yan, mag-titria. Mag-titria, sige, interviewin natin pagkatapos, ha? Interviewin natin pagkatapos. Oo, sinapak niya. Wait na ate, tawagan kita. Dali. Babaan mo. Okay, panoorin ulit natin. Ano yan, mag-titria. Mag-titria. Sige, interviewin natin pagkatapos, ha? Interviewin natin pagkatapos. Oo, sinapak niya. Wait na ate, tawagan kita. Dali. Babaan mo. So,
ano yung kwento, no? Hindi pala kwento kasi parang chismis, no? So, um, ang nangyari, nahuli si Carabuena ng MMDA officer na si Fabros. So si Carabuena yung nakita nating nanapak dun sa MMDA officer, no? Kasi nagkaroon siya ng traffic violations. So na-videohan, na-upload sa Facebook, tapos ang nangyari, nagalit ang netizen kay Carabuena, no? Siya yung na cyberbully. Actually, in August 2012, ang ABS-CBN News ay naglabas ng isang balita entitled Carabuena from Bully to Cyberbullying Victim. So, marami talagang nagalit na netizen sa kanya, no? May mga gumawa ng FB hate groups. Tapos, ang daming mga mean comments, no? Basahin natin yung mga terms dito. Tinawag siyang baboy, no? Um, Merong mga comment na eleksyon si Robert Blair Carabuena, no? Ikaw na nga ang may pinag-aralan, ikaw pa ang walang modo. FUCK, Carabuena, patayin si Robert Blair Carabuena. So yung mga yan yung mga hate comments na talagang natanggap ni Carabuena, yung nambully dun sa MMDA officer, no? So sabi niya nung in-interview siya nitong nakaraang linggo, naramdaman ko po ang galit ng publiko sa aking inasal. Simula nang lumabas ang video sa media at social media, binabuti ko na pong manatili muna sa aming tahanan. So sobrang naapektuhan siya. Natakot din siya sa galit ng mga netizens, no? Yan yung tinatawag na digital karma. Okay? Balikan natin si Solis, no? Siya rin ay nakaramdam ng bullying dun sa kanyang ginawang plagiarism. Okay? So, sabi niya doon, interview pa rin sa TV Patrol, I personally feel that much of the comments have gone far too personal, irrelevant, and sometimes blown out of proportion. Yung iba pa directed towards my family who now assume the collateral damage. So, affected talaga ang pagkatao o ang mentalidad ng isang tao kapag nakatanggap ng sobrang masasakit na salita sa internet. Okay? Next is computer addiction. It is the it is the excessive use of computers to the extent that it interferes with daily life. This excessive use may, for example, interfere with work or sleep, resulting in problems with social interaction or it could affect mood, relationships, and thought processes. Okay? So, according to the Guardian, no, guardian.com, Southeast Asia is one of the most internet addicted regions on the planet, with Philippines topping the global list with an average 10 hours and 2 minutes of screen time every day, no? So talagang kahit mahina ang internet dito sa atin, sobrang um, addicted tayo sa paggamit ng social media. For addiction, 46% of the girls show sign of addiction while 36% for the boys. And the reasons? Girls spent more time chatting to friends on social networks while boys were more absorbed by computer games. Yan. So, medyo obvious naman yung mga reason. Okay? Next is digital divide. It is an economic inequality between groups in terms of access to, use of, or knowledge of ICT. So, for example, kitang-kita natin ang digital divide between Japan and Philippines, 'di ba? Sa technology pa lang and sa information and communication technology, kitang-kita ang difference ng dalawang country. Okay? Pwede rin yung digital divide ay within the country. For example, dito sa Pilipinas, let's talk about the emergency remote learning na pinatupad ng DepEd last October 2020. Nung nagkaroon ng remote learning, affected yung mga areas, syempre, na malayo or
sa mga remote areas na malayo sa internet services, iba yung natatanggap nilang internet service kumpara dun sa mga areas na nandito sa urban region, no? So nandyan nakikita natin yung digital divide. Pwede rin sa isang community, okay? Sa household, for example, dito lang sa Kainta, iba, merong digital divide dun sa pamilya ng may access sa internet, at the same time may mga gadget dun sa walang-wala talagang access. Okay? Meron ding digital divide doon. And accordingly, uh, this this report is in 2017, no? Pang 100 ang Pilipinas sa may sa pagdating sa bilis ng internet, no? Uh, we in 2017 meron tayong naitalang 5.5 megabytes per second. Tama ba? Megabytes per second. Okay, ganyan kabilis yung download speed na meron dito sa Pilipinas noon. Okay, so according to McKinsey Global Institute, may mga perks yung mabilis na internet connection. Okay? Una, it offers aggressively economic growth, no? Pangalawa, pwede siyang mag-create ng maraming trabaho. At pangatlo, internet connectivity benefits all parties involved, the provider, the SME, the consumer, and also the country. So, si DepEd kasama ang DICT at iba pang NGOs, pati na rin ang mga LGUs, patuloy ang kanilang initiative para i-close or bigyan ng solution ang digital divide. Okay? Para sa mga walang access ng net at wala ring gadget, yung mga estudyante natin ngayon na nasa printed modular distance learning, no? May mga LGU na nagbibigay ng tablet sa mga bata, tapos mga laptop sa teachers. So sana mas i-close pa natin yung digital divide pagdating ng mga taon. Okay? Next. Yan, phishing. Phishing is a cyber attack that uses disguised email as a weapon. Sa picture, parang nangingisda talaga yung bad guy, no? Pero instead na fish, mga information ang kanyang kinukuha. So, the goal is to trick the email recipient into believing that the message is something they want or need. A request from their bank, for instance, or a note from someone in their company. Tapos, to click to click a link or download an attachment. Doon nagkakaroon ng problema, no? Yun nga yung mga sinasabi na clickbait. Pag napindot mo kasi parang, halimbawa, nagpadala ang BDO, isang bangko mo for example ng message sa'yo, tapos na-click mo, ayan, pwede kang kapag yung link na yon ay ginawa ng mga related dito sa phishing activities, yan, pwede kang magkaroon ng problema. Okay? So, pwedeng makuha yung mga information tungkol sa iyo. And malala, ma-access yung mga sensitive information mo like bank accounts, yan yung sobrang delikado. And sabi ng Rappler, in 2020, no, phishing is top Philippine cybercrime during pandemic according to authorities. So, nakakalungkot lang kasi sinasabayan ng mga ganitong problema yung paghihirap natin. Kasi nga lahat nung nagkaroon ng pandemic, dumami ang nagkaroon ng work from home arrangements, no? Yung mga bata sa merong mga online distance learning na nangyari. So talagang rely tayo, no, nagdepend tayo heavily on the technology, kaya tumaas rin ang kaso ng phishing. Ayan. So nagkaroon yung mga fisher, nagkaroon ng more chance o greater chance para i-hack yung mga information natin, no? So paano tayo mapoprotektahan, no? Tayo mismo paano natin mapoprotektahan ang sarili natin with these kinds of problems or challenges sa internet. Meron tayong tinatawag na netiquette or internet etiquette. These are the things that you should do in cyberspace, no? Isa lang ang ibibigay kong suggestion or recommendation
at ito ay maaring alam nyo na. Ayan. Think before you click. Check before you click. Yan yon. No, so, bago ka mag-post, double check mo muna yung gusto mong sabihin or yung gusto mo talagang iparating kasi iba ang iba ang dating ng nagbabasa ng comment kaysa sa sinabi mo ng personal. Maaaring misinterpret ka, di ba? So, kapag mag-upload ng medyo daring na picture, pag-isipan mo muna kasi once you uploaded the picture in the internet, wala ka ng control diyan. Kahit anong gawin ng masasamang netizen diyan, wala ka ng control, no? I-edit nila, 'di ba? Lagyan ng masamang alam mo 'yun, lagyan ng or dikitan ng masamang intensyon, 'di ba? So, yung pagbibitaw natin ng mga mean comments and jokes, lagi nating pag-iisipan bago natin i-hit yung enter or yung send na button, 'di ba? So, always, always, always check before you click. Thank you so much. If you have any questions, you may ask me in my Facebook account at Super Science Sensei, or you may send me an email at gerald.marto01.deped.gov.ph. You may also ask your online and modular class teachers or message them through your GCs. Okay?